considered as cancer babies siya, konti lang adolescent stage will start at daghan. Also, if you are wondering why they are called white lions, their color is not that light. It's because they are not albino. This is technically a lion. They only they have our gene. Suko lagi. Kapag ako mga barkada magluwa. Luwang yung yun na. Picture ka ba yun? Dira o. Dira. Picture yun ako. Okay ra na eh. Dira mo doon ulit ako. Sige daw. Avoid ko. Ha? Seeds. Have you seen? Do you see this? Pila seeds? Ano may ogduha? May magpapatong sila. Dili lang patong sila. Yan na rin ang pagkaano. Safety lang. Next ang picture sir. Sige. Tama lang. Pili mo. Basta ka. Hindi ba diyo? Diri? Diri ka diyo. Okay, mag-picture mo, good. Hindi ka masa. Ay, dito. Ay, ayan, boss. Dito ka. Ato sila sa pula? Gawin sila? Dali. Ako pa yung nandun mag-away mo ha? Ito na po, share. Marag mga ito silang boss.